Hello mga kaibigan, so pumunta kami ng Hot Spring Resort at ang ganda dito. Ang paloob nito ay puro yellow, ice ang aming madadaanan at napakalamig, super lamig ang papunta sa Hot Spring Resort at ganda ng daan kasi ma-enjoy ka. Itong aking mga kasama, si Sister Annalie, si Nanay Palang, ayan, ang aking mga kaibigan na nag-invite sa akin. At ito na nga ay paalis na kami. Mahabang biyahe ito, mga 2.5 hours drive. Ayan. At sana nga malapit lang. Pero ang layo nito at 2.5 hours drive. Pero kaya naman. Ayan, nakarating na kami. Ito na nga ang aming pupuntahan na resort. Tingnan natin. Ayan, naglakad kami kasi hindi pwede yung sasakyan dito. Hindi pwede makapasok. Kaya naglakad-lakad kami. Ayan, si Sister Annalie. At ito naman ako, nako, ang lamig. Kaya sabi ko, nako maglakad-lakad na lang talaga. Kasi para naman makapag-exercise. Ayan, ito na yung kanilang main cabin or main place na kung saan ka pwede kumain, mag-relax, at ilalagay mo yung mga damit mo dyan at the same time nag-enjoy ka kasi ang sarap ng pagkain nila dito. Nag-enjoy talaga ako, hindi lang sa hot spring pati sa pagkain. Pero ayan mga kaibigan, ito yung loob ng lodge na to, ang resort na to. Maganda kasi ang tahimik. Kami lang yata ni Nanay pa lang ang maingay dito. Ayan, at ready na nga kami mag-swimming sa hot spring. Ito ang kanilang place dito. Napakaganda. Kung nature lover ka, nako, magugustuhan mo to. And ayan, yung marami silang hot spring dito. Like mga 8 yata, 8 pools. Ayan, maglakad-lakad muna ako. Sabi ni Nanay pa lang, sabi niya, sige, umikot ka muna. At mag-enjoy ka ng time mo. Ito naman ako, umikot-ikot. At ito nga, nako, ang ganda pa talaga ng robe ni Nanay pa lang ha. Sabi niya, suotin mo to kasi maganda yan sa'yo. Thank you Nanay pa lang sa outfit ko. At napakabait niyo po dahil ako ay iyong binigyan ng outfit. Ayan, sabi ni Nanay, lumakad ka pa. At sige, alika, bumalik ka. Talagang si Nanay ay hindi lang nanay, kundi choreographer pa yata. Ito nga at napakalamig. Pero pag lumubog ka dun sa hot spring na yun, napakainit. Pero ang sarap sa pakiramdam na super relax talaga ako. Nag-enjoy ako ng day off ko nung isang araw. At eto nga, dahil ako ay nakapag-relax, kaya ngiti-ngiti muna tayo. Ayan si Nanay pa lang at ang kanyang anak na si Annalie. At nako, ang sarap talaga ng tubig. As in, marirelax ang buong mong katawan. Kasi nature siya, tsaka natural talaga, natural spring water. And this is the view. Medyo madilim, pero carry naman dahil nga mainit ang tubig. Ang sarap ng tubig. Sobrang relaxing. Sana nga maulit muli ang ating pagpunta dito. Sister Annalie, thank you for inviting me. And talagang it feels good. I really feel good. At ito nga kami ni Nanay pa lang, nagbanding-banding.
And eto, napaka-peaceful ng buhay, malayo sa stress. Tsaka walang internet pala dito, walang wifi. So, hindi mo magagamit yung phone mo. Talagang marirelax ka sa mga gadgets. Ayan, pati si nanay. Ayan, handa na kami kumain. Actually, may buffet dito. At alam mo, may baon pa ka. May baon pa ba? Pwede ka rin magbaon. Kaya nagbaon si nanay palaw ng adobo at kanin. Siyempre, rice is life. At ayan, pagod na ata ako kasi yung mata ko. Dahil nga, ang sarap na pagkain. Halika kayo, kain po tayo. Ayan yung dessert nila. Napakasarap nito. Parang meron siyang almond and ayan, ito pala yung napaka-super init na pool nila na hot spring. Nako, 180 degrees. At saka tingnan mo naman, umuusok-usok pa. Kaya, naku, nasinarado nila kasi walang pwedeng maligo dyan. Dahil kung hindi, naku, luto ka. Maluluto ang buong katawan mo. Ayan, ito ang lugar nila. Talaga namang maglalakad ka. Kung gusto mong pumunta ng iba't ibang hot spring, marami sila. Marami dito. Talagang ito, sabi nila, galing daw yan sa lava. Kaya, mainit. Pero, ayan. At sabi naman ni nanay pa lang, sige, lumakad-lakad ka pa. At pipicturean kita. Dahil nga day off mo naman, ayan, mag-enjoy ka ng husto sa day off mo. Ay nako, nanay pa lang, maganda itong binigay mong outfit sa akin. Thank you talaga. Binigay mong outfit. Outfit ni nanay pa lang. Hi friends! Kamusta kayo? Sana naman ay kayo'y nasayahan sa aking vlog today. Actually, nung isang araw pa talaga kami pumunta doon. Ngayon ko lang na-upload to. At si nanay pala at kanyang anak, nagbanding din sila ng gusto. At ito na nga, papunta na kami ng river. Sa Suba, makadto kami sa Suba. Nandito na nga kami sa Suba, sa river. Tingnan mo naman, ang ganda ng river, di ba? Ang ganda ng kanta pati na, come to the river of life and you will find healing. Ako, malayat akong boses kumanta. Pero, ayan, ang ganda talaga ng river na to. Parang ang sarap pakinggan yung tubig na umaagos na para ba wala ng katapusan. Ang buhay ay wala nga katapusan. Kung ikaw ay nakay Jesucristo, wala nga hanggang buhay. Meron kang buhay na walang hanggan. Ito nga po at ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nanonood at nagpapasalamat of course una lahat sa Diyos sa pagkakataong ito na ako ay nakapag-relax ng husto. At ayan, sabi ko ay time of refreshing. At marirefresh po yung ating katawan, hindi po lamang yung physical body, kundi yung ating soul ang pinaka-importante, ang ating spirit. I hope that everyone's happy and masaya lagi. Laughter is the best medicine. Kaya tawa-tawa lang ha pag may time. Relax-relax din kayo pag may time. Para namang malayo sa sakit, malayo sa stress. Kasi pag stress ka daw, lagi daw ikaw magkakasakit. Kaya ayan, pauwi na nga kami. Nanay pa lang is ready to go home. Sige, Nay. Sayaw pa dyan, Nay. Ayan, galing ni nanay sumayaw. At sabi ko kay nanay, sige na nga, sumayaw na tayong dalawa para naman happy-happy lang talaga.
nasayahan naman kami dahil ang saya nga ng aming lakad at dumaan pa talaga kami dito sa lugar na 'to. Ang ganda ng lugar kasi alam mo, nakaramdam ako ng, yung tinatawag na yung burden mo minsan nare-release, nawawala dahil sa nature. At ito si Nanay. Nanay, thank you so much. I love you with the love of the Lord Jesus Christ, Nanay. And thank you for your generosity, for sharing your blessings sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Ayan, pasayaw-sayaw na lang kami ni Nanay. Ang Nanay is so generous to share her blessings. Yung mga comforts, yung mga pagkain sa Pilipinas. Lagi siyang handang nakatulong. Ako sabi ni Nanay, sige na picturean kita or video kita. Sumayaw ka muna. Ayan, nako, enjoy talaga si Nanay. Pagkasama ko si Nanay, nag-enjoy talaga ako kasi nga si Nanay ay talagang bibo, masayahin, at lagi lang nakangiti, tumatawa. Ayan, kami ay pauwi na po. Lakad-lakad lang, lakad-lakad. Sige, salamat naman sa Diyos at ang buhay nga ay sabi nga ay maiksi lamang. So, bakit hindi ka mag-enjoy? At ito nga, pauwi na. Salamat sa Diyos for we are safe and sound and we enjoyed this beautiful nature. Thank you, Lord, for everything and thank you for watching. God bless.